2025 na! Woohoo! Hello guys, today maraming salamat sa inyo sa pagsama nyo sa nakarang taon sa pag-i-invest dito sa ating merkado and also sa pagsuporta dito sa ating channel. And alam ko marami tayong learnings na natutunan sa nakaraang taon and ngayong 2025 sa panibagong taon, mas maganda sana na harapin natin ito na mayroong positibong pananaw sa pag-i-invest dito sa ating merkado. Kaya naman muli, Happy New Year sa inyong lahat guys, and also patuloy nyo pa rin akong suportahan dito sa ating investing journey para marami pa tayong maabot ng mga potential investor dito sa ating bansa. And also guys, panibagong blessing na naman ngayong 2025. Sa January 18 ay meron tayong paparating na live session. Ito ay inorganize ng Dragonfly. So kung titignan natin dito, sa January 18 ito gaganapin. Ang venue nito ay sa Philippine Stock Exchange Building sa BGC. And magsisimula ang event ng 1 PM and matatapos ito ng 3 PM. So for the first time, yung usapang merkado ay magla-live in person na. So meaning, pwede nyo na rin akong mga kadaupang palad and also not only me but also yung mga kapwa creator natin din like Kuya John Investing, Moneywise Engineer, Stocksilog, and also Sir John Lim, ang CEO ng Dragonfly. And sila ang makakasama natin sa January 18 para ma-meet nyo rin kami, no? Na creator na lagi nyo pina-follow and also malay mo may mga tips kami na may bigay sa'yo. De joke lang. Maliban doon, so limited lamang yung slots na ibibigay sa akin. So meron lamang akong 10 people na pwedeng invite dito sa Dragonfly event. So kung gusto mong ma-meet si PSE Warrior mismo, so ibibigay ko mamaya yung link nito. So ilalagay ko mamaya sa description ng video na to or sa comment section para magkaroon ka o para makapag-register ka dito sa event na ito. And nakagandahan dito guys, take note, ito ay free lamang, wala kang babayaran dito. For sure, marami kang matututunan sa pag-invest dito sa ating merkado. So ano pa iniintay mo, mag-register ka na dito sa baba. So ngayong 2025, ang kauna-unahang video na i-release natin ay ang new improvement sa ating website. So imagine kahit na nagkaroon ng holidays ay talagang continuous natin itong dinedevelop, kinikreate at pinapaganda pa para sa mga subscriber nitong ating website. I'm very excited na i-announce sa inyo yung bagong development ng ating website. Huwag natin itong patagalin pa, umpisahan na natin. So gagawin natin, puntahan mo lamang ito, yung ating page sa YouTube, ang PSE Warriors, and pinutin mo lamang itong learn more about investing. So now, kung magpapansin mo, ang pinaka-home information na dito ay itong mga top stories. So sa home, nakikita mo na dito yung information ng Ayala. Not only the description kung ano ba yung importansya, ano ba yung advantage ng mga kumpanya, dito natin ito makikita. And makikita rin natin dito yung market capitalization ng bawat kumpanya. And nakagandahan dito guys ay every 15 seconds ay nagpapalit iyan ng mga stock. So nakikita natin dito yung performance din. Ayan. So ito yung home information ng ating bagong webpage na create, no? Na dinevelop today, no? Puntahan mo lamang itong login and sign up. And syempre mag-login ka lamang dito kung meron ka ng account. Kung wala naman, mag-create ka lamang dito ng account and antayin mo yung information na isasend sa'yo sa iyong email address. And take note, ito ay merong subscription lamang na maliit lamang, 150 pesos per month, no? So maliit lamang na subscription niyan. So pinutin lang natin itong top picks na ito. Pag nakahanap ako ng paniba, for example here, growth since publication ng pinablish natin ito, mayroon na itong 103% na gains. And also, for example, ito din FEU, nang pinablish natin ito, mayroon na itong 32% na gains. And makikita mo rin dito yung highlights ng kumpanya. So for the past 4 years, mayroon silang consecutive na nagtataas ng dividend. So nakikita na rin natin dito yung highlights ng bawat kumpanya na nasa top picks natin. And kapag meron tayong bagong dinagdag na stock sa ating top picks, ay lalabas na agad dyan dito and magkakaroon ng new stock na nalagay dito, no?
Yan, so makikita agad natin ito. So ganyan yung nakikita natin dito sa ating top picks. So ito naman yung panibagong update natin dito sa ating website, itong buy ratings natin, na kung saan ay syempre sa una pagpindot natin ito, makikita natin yung essence kung bakit ba tayo talaga nag-i-invest sa ating merkado. Pinagawa ko talaga ito ng purpose na laging ganito, na mayroon ka makikita agad muna na mga quote, kasi para maintindihan natin talaga sa pag-i-invest. And kapag halimbawa nabasa na natin yan, ganyan-ganyan, pwede mo nang pindutin agad-agad itong buy rating. Ang kagandahan dito sa buy ratings dito sa ating site today ay makikita mo na agad dyan. Yan. So ito yung mga selected company today na para sa akin ay nasa buy category in terms of many criteria. Ayan. So naandito yan. No? So every stocks ay nagbabago ito sa every month or every quarter, nagbabago iyan depende sa performance ng mga stock dito sa ating bansa. No, ayan. Makikita natin ito dito. Ang kagandahan dito guys ay nakikita mo na rin yung chart mismo ng bawat kumpanya. Ayan no. So ito ay very very effective usually no sa mga technical analysis kasi mabilis na agad nila nakikita yung mga chart, yung charting dito no. And also kung gusto mong i-review ang DMC, pipindutin mo lamang itong review and madedirekta ka na agad doon sa research tool natin na panibago. And also isa pang update natin sa ating website ay itong Dividend Stocks. So kung ikaw ay dividend investor, gusto mo makahanap ng mga kumpanya na nasa strong side of dividends, dito mo ito makikita. So for example here, kung nag-invest ka sa SEC for the past 5 years, ang kikitain mo dito ay nasa 64,000 pesos itong potential income mo dito. And like for example, DMC naman, makikita mo rin dito, you gain 63,000 from your investment sa DMC over the past 5 years, which represents 63% of your initial 100,000 pesos na investment. So makikita mo siya dito. And also makita mo yung 5 years dividend yield ng kumpanya. So marami ito doon na naandito. So makikita mo rin mga information na mga stocks na naandito talaga. And very very useful talaga today itong ating dividend stocks para sa mga dividend investor, income investor dito sa ating merkado. And also yung panibagong update natin, yung last na panibagong update natin, I think very very useful ito. Itong stock by sector. Sa stock by sector talagang finokus ko talaga ito na bigyan ng magandang information para sa mga yun nga, nagkakaroon ng technical analysis kasi hindi lang naman kagaya ko na fundamentalist talaga ang ginagamit ko, so hindi ako nag-ano ng chart talaga masyado, pero syempre be considerate pa rin kung gagawa ko ng site, so I have to be considerate doon sa mga gumagamit ng technicals para magkaroon din sila ng ibang information, no? So kung pipindutin ko itong stock by sector, and syempre magpapapa pa rin dyan yung ating laging mga praise o quotes na laging sinasabi dito para malaman natin o maintindihan natin yung anong essence sa pag-i-invest. So kung ready ka na, pindutin mo lamang itong PSE sector. And ang kagandahan dito guys sa sector na ito ay nilagay na natin dito yung lahat ng sector dito sa ating bansa. So for example, from banking to transportation services, naandito na rin yan. So kung gusto mong tignan, for example, gusto mong tignan ang real estate sector today o yung property sector dito sa ating bansa, pindutin mo lamang itong start here. Diyan. And again, also may magpa-pop up dyan na data na ganito. So pwede mo rin basahin yan. Again, para malaman natin kung ano yung essence ng pag-invest sa ating merkado. And kapag ready ka na, pindutin mo lamang itong property. And dito guys, lalabas na agad yung mga nasa property stocks dito sa ating bansa, no? And again, yun nga, katulad ng sinabi natin kanina, kagandahan dito ay makikita mo na rin yung mga information na ito. Ayan, so ito ay very very useful again sa mga gumagamit ng chart, no, kasi agad-agad nakikita mo na agad dito kung sino ba yung nasa uptrend, downtrend na ginagamit ng mga nasa technical side. So for example, dito sa property sector, okay, so si Sirit ay nasa upside, nasa uptrend,
Ayan. And also ito, Heaven, Payrit. Ayan, so makikita natin dito, no? Nakagandaan dito guys ay pwede mo na itong reviewin ng mabilisan din. So for example, gusto kong reviewin agad ang kumpanyang A-REIT. So pipindutin ko lamang yan. So dito sa ating stock research tool, makikita na agad natin yung information ng A-REIT. So yan, makikita natin yung kanilang revenue, income, free cash flow, and another financial metrics. And also kagandahan dito guys ay nakikita rin natin dito yung dividend na ibinibigay nila sa kanyang mga shareholders over the years, no? And also, napaka-importante nito kung ikaw isang income investor or dividend investor, makikita mo lang dito yung history nila. For example, yung kumpanya na ni-research mo ay nagbibigay ng dividendo from 1993. And makikita mo rin dito yung dividend information ng company na yon, no? So ito yung dinevelop talaga natin today sa ating sites. So ang aganahan dito guys ay nandito pa rin yung news, stock volume, and yung formula ng mga laging ginagamit na mga terms sa investing world, no? Ayan, nandito yan. And dito naman sa tab na to, ang live portfolio, dito naandito na rin ang aking tatlong portfolio, no? Naandyan ang Call Financial, ito. Yan, Call Financial yan. Nandito din ang Dragonfly portfolio account natin. Yan, live po ito. And also ang ating BPI trade ay naandito na rin. Makikita nyo na rin dito yung mga live performance sa mga portfolio na hawak natin dito, no? And dito naman sa market pulse natin, syempre naandito pa rin yung ating laging tips na laging nilalagay dito. So ano ba yung essence natin sa pag-i-invest sa ating merkado? Syempre, lagi natin itong nilalagay dito, no? So kung gusto mo matuto pa sa pag-invest sa ating market, ayan, naandito pa rin yan. So, for beginners, naandyan yung information na yan to become a dividend investor. Naandito rin yan. How to find intrinsic value. Yan. Invest like the best. Ito yung pinaka-recommended ko rin na pwede nyong basahin. And history ng ating mga portfolio sa ating tatlong accounts. And also, itong all stocks. Now dito naman sa all stocks ay pwede nating i-research lahat ng mga kumpanya dito sa ating merkado. Ayan, so nilagay na rin natin ito agad-agad para mabilis natin itong mahanap. So for example, gusto natin i-research ang company, pinutin lamang natin ng review. Pero dahil sa sobrang dami nito, 282, pwede natin dito i-research na lang na mabilisan ang kumpanya. For example, gusto ko kong i-research ang kumpanyang CNPF. So ayan, lalabas na agad yung information na yan and pipindutin mo lamang yung review para ma-direct ka agad doon sa ating research tool na panibagong in-update. And also dito sa Invest Chat, dito sa ating community ay meron tayong panibagong i-release soon na panibagong update guys. So mangyayari nito ay magkakaroon na tayo ng parang interaction para magkakaroon dito ng messenger. So dine-develop na rin natin yon na pwede tayo magkaroon o makapag-chat for example sa akin, sa mga friends mo dito sa loob mismo ng ating website, sa community ay dine-develop na rin natin ito and soon i-release natin ito guys, no? And also syempre nandito yung ating investor talk sa loob nito kung saan ay nakakapag-usap din tayo, nakakapagsalamuha din tayo sa ating mga investor sa loob nitong ating invest chat, no? Sa community na ito. So sa halagang 150 pesos per month, I think justifiable yung mga information na makikita mo dito sa ating webpage today, no? And soon marami pa tayong pwedeng i-improve talaga dito and yun nga, continuous tayo nagpapadevelop ng mga useful information na makakatulong sa pag-aaral, sa pag-invest dito sa ating merkado. So guys, pasensya na kung hindi ako masyado nakakagawa ng mga videos kasi yun nga, January ngayon and maraming mga pinagkakabalahan sa mga business and anything. So also maraming salamat sa mga nagme-message lagi sa akin. Yun. Thank you. Maraming salamat din sa sponsors ng mga videos natin. Not only the sponsors but also sa patuloy na pagtangkilik dito sa ating channel. And again, once again, this is pse Warrior. Guys, na lagi nagpapaalala. Invest wisely and see you
on the other side. 2025 na! Woohoo!